Sa ulo ng mga balitang siguradong konektado ka. Ilang residente ng Santa Margarita ayaw magpabakuna. Alamin kung bakit. Isang upland barangay sa Santa Margarita magkakaroon na ng paralang pangsekundarya. At Santa Margarita nagkaroon na ng PhilSys Registration Center. Mga Ka-Konek, maupay nga gabi Santa Margarita. Pumalo na po sa mahigit 2 milyong Pilipino ang kumpirmadong naging positibo sa COVID-19 mula noong taong 2020 hanggang ngayong Setyembre 2021. Ngunit sa kabila ng patuloy na paglobo ng mga kaso sa bansa, bakit nga ba mas pinipili ng ilang residente dito sa Santa Margarita ang hindi magpabakuna? June Santiago, konektado ka na. Taong 2019, nang umusbong ang bagong sakit na hindi inasahan ng sino man na lalaganap sa buong mundo at kukuha na maraming buhay. Sa biglaang pag-ikot ng mga pangyayari, nagdulot ang coronavirus disease o COVID-19 nang hindi inaasahang mga pagbabago at nagsilbi itong bangungot sa mga Pilipino. Sa isang iglap, natigil ang ilang kabuhayan, pag-aaral, ilang buwang lockdown na lalong mas nagpahirap sa ating mga kababayan at nagpalugmok sa ekonomiya ng bansa. Sa huling tala ng World Health Organization nito lamang ikatatlo na Setyembre, umabot naman sa humigit kumulang 218 million ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Aabot naman sa humigit 41 million ang kumpirmadong kaso sa Southeast Asia, habang sa Pilipinas umabot na ito sa humigit 2 million. Sa Eastern Visayas naman umabot na sa 1,650 ang kumpirmadong kaso ng sakit na ito. Sa dagli ang paglaganap ng virus na ito sa bawat sulok ng bansa, hindi nakaligtas ang Santa Margarita. Noong July 29, 2020, naitala ang pinakaunang kaso ng COVID-19 sa munisipalidad. Isang locally stranded individual o LSI ang nagpositibo. Dahil dito sunod-sunod nang may naitatalang kaso ang munisipalidad na umabot sa 28 katao. Ito ang pinakamataas na naitalang kaso nito lamang nakarang June 14, 2021. Dahil sa pagpalo ng bilang ng mga namamatay dahil sa COVID-19 sa mundo, sa humigit kumulang 4 million, maraming bansa ang nagsikap na makahanap ng lunas o bakuna para tuluyang mabawasan ang bilang ng mga namamatay dahil sa sakit na ito. Kabilang sa mga bakunang naimbento ay ang Pfizer, Janssen, Sinovac, AstraZeneca, Sinopharm at iba pa. Sa tuluyang pagdating ng mga bakunang ito sa ating bansa, panawagan ng gobyerno na lahat ng Pilipino ay mabakunahan. Isa ang bayan ng Santa Margarita sa mga lugar sa bansa na nagnanais na mailayo ang mga residente nito mula sa peligro ng COVID-19. Ngunit dahil maraming agam-agam na may peligrong dala ang bakuna, marami pa rin ang natatakot at nag-aatubiling magpabakuna. Dahil dito, nangalap ang SM Media ng opinyon ng iilang mga residente ng Santa Margarita ukol sa rason kung bakit nila gusto o hindi ang magpabakuna. Dire, ito daw nga nabalitaan ko nga nagkamatay, kay dire ko pa karuyag mamatay, na awil pa sa akong birthday sa 27. Nilalahan na kayo ng bakuna. Kailan po, dire? Kailan po na gawin sa lalo? Huwag tarok. Dire, pwede magpabakuna kay may sakit, may high blood, may sakit sa kasing-kasing. Karuyag po. Kailan po? Ay para ma-anuan na itong lawasan, ma-protektahan sa ini nga COVID. Dire. Kailan naman? Kay may kadlok ako. Siguro, dire lahat kaya sa kong lawas kung magpabakuna ako. Dere, kinano? Kaya yan ang panahon, damok nakikita sa social media nga ang pagpabaksin is kadamo error, tapos ang ibang nga vaccine is
nagkukos death sa ibang tao. Diri. Kinano po? Ikaw basta diri ko lang karo ipabakuna. Siguro ko diri lanay. Kinano ba? Diri pa sigurado kayo nagdodadoa paklat. Pito, sa aking na-interview ay ayaw nilang magpabakuna dahil sa samot-saring rason kaugnay sa mga side effects nito na baka maging zombie raw ang nagpabakuna makalipas ang ilang taon. Sa isang exclusive interview, ibinahagi ng 74 na taong gulang na si Tatay Vicente Villasquez na nakatira sa barangay na Puro Dos ang kanyang mga karanasan matapos siyang mabakunahan nito lamang ikatatlo ng Agosto ngayong taon. Humanak magpatusok sa Santa Margarita na kuha, paguli ko din eh, Pidoro Paregos kula, warayak naramdaman sa nakong lawas. Sanglit, siring ko na sa era, ayaw kam kahadok si Ton nga dagom. Ako nga ni, damo na akong ginkukuan nga mga kuan, mga akong gininom mga kuan, tutumaron. Kaya na-stroke gudak, pero warayak kahadok si Ton. Sanglit, pabakuna na kam. Kay dakugod na akong kuan, ini nga makusog na akong kursunada sa ngaran ng vaccine kay anakon pagsakay-sakay ngadto sa kuan. Sa halimbawa, makantok sa Manila, kaya na akong mga anak direk ikirigta kung direk magpatusok. Sanglit na kugod akong pasalamat sa ininga bakuna. Iginiit ni Tatay Vicente na wala siyang naramdamang kakaiba sa kanyang katawan bago at matapos mabakunahan. Bagamat siya ay isang PWD, malaki ang kanyang pasasalamat na nabakunahan siya para rin sa kanyang seguridad habang nagbabiyahe lalo na't palagi siyang bumibisita sa kanyang mga anak. Hanggang sa ngayon, hinihintay pa rin namin ang pahayag ng Rural Health Unit ng munisipalidad ukol sa bilang ng nabakunahang residente ng Santa Margarita. Sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa at sa pagsulpot ng mga bagong variants ng kinatatakutang sakit, mas maigi nang palakasin ang kumpiyansa ng magpabakuna upang mas maging ligtas sa nakamamatay na bagsik ng coronavirus. Para kay Tatay Vicente, sa bagsik na dala ng COVID-19, ang bakuna ang ating panangga. Para sa SM Connect, Jun Santiago, konektado na. Mahigit 3 oras na paglalakad. Yan po ang linggo-linggong kalbaryo ng mga high school students ng Barangay Curie dito sa Santa Margarita upang makapag-aral. Ang ilang estudyante, bago pa magpandemya, mas piniling umupa na lamang ng matitirhan habang nag-aaral upang maiwasan ang pagod ng biyahe sa araw-araw. Mula sa Carline, may 4 na barangay muna ang madadaanan bago makarating sa Barangay Curie na nasa 14 na kilometro ang layo mula sa bayan. Kaya laking tuwa na lamang ng mga mag-aaral dahil sa pasukan ngayong taon, maaari nang mag-operate ang Curie National High School. Humigit kumulang 30 mag-aaral na sa 7 grado ang opisyal na naka-enroll sa nasabing paaralan. Ang iba rito ay mula pa sa karatig bayan ng Barangay Curie tulad na lamang ng Barangay Avilino, 5 at Agrofasyon. Ayon kay Sir Angelo Velarde, teacher in charge ng nasabing paaralan, printed learning distance modality ang ipatutupad sa Curie National High School sa darating na pasukan dahil sa layo nga nito. Pahirapan ding makasagap ng signal para sana sa internet connection. Sa ngayon, hindi pa nauumpisahan ang pagpapatayo ng bagong building sa lupang dininate mismo ng pamilya ng barangay captain para sa National High School. Pero pansamantala, isang bakanting silid-aralan na lamang sa Curie Elementary School ang inilaan para sa printing at pamamahagi ng learning materials. Maihanago din ni namon nga hingyap nga mabutangan din ang among barangay Curie High School. Tungod kay usagod din nga amon ginihingyap sa namong barangay nga makabulig kami sa mga kag-anak, labi na gud ang mga aragpiking nga mga barangay nga diri nasira makakadto sa syudad. Makuri an ira ang pangabuhi, ang pamasay sang kabataan sanglit amon ini gin hurharampangan nga mga barangay opisyal nga kunta mabuligan kami san tikang siniya nga bago nga principal ka Ma'am Leah sa tupadin kan Sir Marvin. Si eton nga amon gin harampangan bumulig sa amon si Ma'am Leah, labi na gud kan mayor sira manggud sina nagwan sa amon nagbulig pati si Vice nga tanan nga mga SB member kay kung kamila naghinarampang direlat ini kami dini makuha na Brian sa high school. Dahil po sa hirap ng buhay sa gitna ng pandemya, ilan sa ating mga kababayan sa Santa Margarita ang nawala ng trabaho.
Kaya bilang tugon ng gobyerno, pinagkalooban po ng cash assistance mula sa DOLE ang mga kwalipikadong residente sa pamamagitan ng tupad program. Ben Calagos, konektado ka na. Kasabay ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, ang bahagyang pagpalo ng bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Sa 3.76 milyon itong Hunyo, mula sa 3.73 milyon noong Mayo. Ayon sa pahayag ng Philippine Statistics Authority nitong August 3, nananatiling nasa 7.7% ang unemployment rate sa bansa, habang ang underemployment rate naman ay nasa 14.2% noong Hunyo, nakatumbas sa 6.41 milyong katao. Mas mataas ito sa 12.3% o 5.49 milyong katao noong Mayo. Isa sa mga nakikitang rason ng pagtaas ng porsyento ng unemployment at underemployment ay ang paglaganap ng coronavirus disease sa buong bansa dahil sa pagbulusok ng ekonomiya dulot ng mga serye ng quarantine sa bansa. Maraming mga Pilipino ang natanggal sa trabaho. Isa na rito ang 27 taong gulang na si Aling Maribel, dating nagtitinda ng peanut butter at salted egg si Aling Maribel. Ngunit dahil sa pandemya, nawalan siya ng pinagkukunan ng pantawid sa araw-araw. Dako nga salamat kay bisan 3 mil pero para sa amon nga mga sa amon ba na ultimo piso counted tungod sa at bisan 3 mil lad sa amon dako na ito nabulig. Dako nang damo nang hingad tuan. Nakapad kami buga, sura. Tapos nakapalit kami kung nanguyagas ng kabataan, kung paghihapon, nakalingkawas sa pirang adlaw, bisan na 3 mil, para sa amon, dako na ito nabulig. Ngunit dahil sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers ng Department of Labor and Employment o DOLE, nabigyan ng pag-asa si Aling Maribel na muling makabangon. Nito lamang ikadalawampu ng Agosto, nakatanggap si Aling Maribel ng halagang 3,250 pesos mula sa tupad program. Sa isang payout na pinangunahan ni DOLE Provincial Chief Fenorma Valwis kasama si DOLE Livelihood Focal Person Chula Corpus, Santa Margarita Mayor Jim Azosa at ang MSWDO staff. Ani Azosa, malaki ang kanyang pasasalamat na nagkaroon ng ganitong programa ang pamahalaan para sa pag-unlad ng bawat pamilya sa Santa Margarita. Sa pamamagitan ni DOLE Secretary Bebot Bello, ito ay galing sa national government na ibinaba kay Congressman Edgar Mary Sarmiento na siya namang ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng Santa Margarita. Sa kabuuan, umabot sa 500 unemployed residents ng Santa Margarita ang nabigyang tulong ng tupad program. Nagbigay rin ang DOLE ng libreng personal protective equipment tulad ng damit pang trabaho o long sleeve na damit at salakot. Magbibigay pa rin ng cash assistance ang DOLE sa susunod na mga residenteng magiging kwalipikado sa nasabing programa. Ayon sa Department Order No. 219 Series of 2020 ng DOLE na ang karapat-dapat na maging kwalipikado sa tupad program ay ang mga trabahanteng nasa informal sector, kabilang na ang self-employed at unpaid family workers, senior citizen na hindi lalagpas sa edad ng 75 taong gulang na hindi nakatatanggap ng kanilang pensyon at isang miyembro lamang sa bawat pamilya ang pwedeng makasali. Sa gitna ng paglaho ng natitirang pag-asa ng ating mga kababayang nawalan ng trabaho, underemployed at seasonal workers, sa pamamagitan ng tupad program ng DOLE, sinisiguro ng ating pamahalaan na maibalik ang kanilang lakas ng loob na mabuhay sa kasagsagan ng pandemya. Para sa SM Connect, Ben Calagos, konektado na. Iisang valid proof of identity. Yan po ang layunin ng Philippine Identification System ng gobyerno na sa ngayon nga ay abot kamay na ng mga taga Santa Margarita dahil sa pagkakaroon ng Philippine Identification System Registration Center sa munisipalidad. Tina Hernandez, konektado ka na! Naranasan mo na bang makipagtransaksyon sa bangko, ngunit dalawa o higit pang ID ang hinihingi? Naranasan mo na rin bang kumuha ng valid ID, pero valid ID pa rin ang hinihinging requirement? Sa tala ng Congressional Policy and Budget Research Department o CPBRD noong 2017, ang Pilipinas
ay isa sa natitirang 9 na bansa sa buong mundo na walang central identification system. Ayon pa sa CPBRD, isa sa mga dahilan ng red tape sa burokrasya ay ang umiiral na multiple identification system sa pamahalaan. Anila, kailangan pang magpakita ng iba't ibang pagkakilanlan o ID cards na inisyo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para lamang mapatunayan ang kanilang pagkakilanlan dito at maging sa ibang bansa. Dagdag pa ng CPBRD, ang pagkuha ng mga ID cards mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay nagdudulot ng walang silbi at magastong pagkakadoble ng pagkuha ng patunay ng pagkakilanlan. Dahil dito, hirap ang karamihan na makipag-ugnayan sa mga pampubliko at pribadong ahensya ng bansa. Nitong ika-23 ng Agosto, pinasinayaan ang Philippine Identification System o PhilSys Registration Center dito sa Santa Margarita. Ito ay pinangunahan ni Philippine Statistics Authority Chief Statistical Specialist Riza Moraleta na dinaluhan naman ni Santa Margarita Vice Mayor Simplicio D. Galibo Jr. at mga sangguniang bayan members. Ani Vice Mayor Galibo, ngayong meron ng PhilSys Registration Center ang Santa Margarita, inaasahan ng lokal na pamahalaan na matulungan ang mga Magsohongnon sa kanilang pakikipag-ugnayan upang makuha ng tulong, mapunan ang mga pangangailangan at maging basic support system para sa kanilang kapakanan. Ito ang naging rason ni Pangulong Rodrigo Duterte na isabatas ang Philippine Identification System Act o Republic Act No. 11055 na naglalayong magkaroon ng iisang valid proof of identity ang bawat Pilipino, mga OFW, at maging ang may multiple citizenship at mga banyagang nanirahan na sa bansa sa loob ng 6 na buwan. Ipinaliwanag naman ni PhilSys Registration Center Supervisor Esrael Serito ang 3 proseso ng pagpaparehistro. Una ay ang pagkuha ng demographic data ng magpaparehistro, kabilang na ang pangalan, pagkatao, taon kung kailan pinanganak, lugar kung saan pinanganak, blood type, address, at iba pang mahalagang impormasyon. Pangalawa naman ay kukumpirma ang mga impormasyong naitala ng magpaparehistro sa unang hakbang ng rehistrasyon. Dito rin kukunin ang biometric information, kabilang na ang iris scan, fingerprint, at litrato ng magpaparehistro. Philippine Identification System is usang program han PSA ngan government pati an land bank kay partnership manggo dit land bank. So ini makakabulig ini aton tagsa-tagsa nga tawo para pangilalan na gud han aton tagsa-tagsa nga identity han bugos nga Pilipinas pati dinhi aton munisipyo Santa Margarita. Naabutan namin sa PhilSys Registration Center ang retired master teacher sa isang high school dito sa Santa Margarita na si Nanay Delia. Ika-4 na beses nang pabalik-balik sa registration center dahil sa haba ng pila. Aniya, sa tulad niyang senior citizen na palaging bumibisita sa mga anak niya sa Maynila, kailangan niya ng iisang valid ID. Dako good ini nga bulig sa akon pag-identify sa akong kalugaringon. Nakon ngaran, kung taga diin ak, sugad siton, kung halimbawa liwat, may mga transaksyon, may da akong ta mga gin-applyan nga establishment or mga business ba. Madali na ang pag-identify kung sino ak. Ipresent ko nala iton, wari na damo nga istorya. Wari na nga damo nga pakiana. So, siton ka-importante sa akon. Bukas ang PhilSys Registration Center dito sa Santa Margarita para sa mga magpaparehistro mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 lamang ng hapon. Aabot lang din sa 180 katao bawat araw ang kanilang tinatanggap. Paalala naman sa mga magpaparehistro, sumunod sa minimum health protocols at social distancing para maiwasan ang pagkalat ng coronavirus disease sa ating munisipalidad. Kung dati ay pahirapan ang pakikipagtransaksyon sa mga establishmento sa pamamagitan ng pinag-isang ID sa Philippine Identification o PhilID, ngayon mas magiging madali ang proseso sa mga transaksyon sa iba't ibang ahensya, mapapublikuman man o pribado. Kaya hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng Santa Margarita na magparehistro
para sa PhilID. Para sa ASM Connect, Tinunaez, konektado na. Susunod, alamin ang kabuang bilang ng mga risladong botante sa Santa Margarita. Connect ka lang sa SM Connect. So, mayakan ko lang ngayon about sa new normal na klase yan. Bagan, para sa amo na adi sa Bukid, na Korean kami kay, once na may dala mga announcement na patigda, dere na yung kami na mabaraw kay, siyempre maluyan signal din sa Bukid. Tapos, may time na dere kami nakasulod sa Google Meet o sa kaluyos ng signal. So, nalusad pa kami para lang magpa-signal. And that time, nalilit na kami sa among klase, dahil dere na kami nakasulod. Barangay Arapison is one of the 36 barangays of Santa Margarita, Samar. It is said to be the origin of the famous delicacies like Sinarungsong and Kuroko. To know how these delicious kakanins are made, our team went to Arapison where Sinarungsong and Kuroko are made. After a 10-minute habal-habal ride down the muddy road to Arapison, we found Lola Pasing, who is said to be the first to discover and prepare Sinarungsong. While everyone was busy preparing, we found time to interview Lola Pasing about Sinarungsong. She said she first prepared Sinarungsong in 1969 when she was pregnant with her eldest son. Since the place is rich in agricultural plants like cassava, coconut, and banana, she made use of this to prepare Sinarungsong. Lola Pasing said she thought of preparing Sinarungsong out of her financial needs. Selling Sinarungsong is one of the sources of income in Barangay Arapison until now. When all was set, we're ready to cook Sinarungsong and Kurokoy. This is now our ready-to-eat Sinarungsong. Makorean para sa amo ng kamatangan sa module kay Warren na nagtutudo. Tapos kung may da kami karag pakian na diri namon napapakian na kay Warren teacher. Tapos ang paghalat sa module na Korean kami kay malusad pa tapos mabalik kada semana mapamasahe pa kami. Konektado pa rin kayo sa SM Connect. Sa dami ng kinakaharap na problema ng mga Pilipino na nagbunga mula sa kalbaryo ng pandemya, tuloy pa rin po ang pagpaparehistro ng mga botante para sa Alalan 2022. Sa katatapos lang na Election Registration Board hearing noong July 19, 2021, 18,796 na po ang naitalang rehistradong botante sa Santa Margarita. Ito ay ayon kay Acting Election Officer 3 ng Commission on Election na si Leah Salceda. Ipinahayag din ni Salceda na malaki ang ambag ng mga kabataan ngayong darating na halalan. Oh, ano mong permiso ng hashtag, gaano ka-importante magparehistro para makaboto. Sa isang eksklusibong panayam naman ng SM Media sa reigning Miss Santa Margarita 2019 na si Faustyny Rubis, binigyang diin niya ang kahalagahan ng tamang pagboto ngayong darating na halalan. It is critical for us young people to register to vote because every vote counts. It empowers us to speak up about our political views and how our municipality is being run. The future of our municipality is in our hands. We get to choose who to put in higher positions. And as we vote, we get to decide our fate. And it is very critical that we stay informed and be self-educated because who we vote for will affect us in the long run. Roads lead us to places, ika nga. Ngunit paano kung walang kalsadang malalakaran ang mga tao para sa pag-abot ng kani-kanilang mga pangarap? Alamin po natin ang kwento ng isang mag-aaral na labis na natulungan ng farm-to-market road project ng Munisipalidad ng Santa Margarita. Aserboso, konektado ka na! Maputik at lubak na daanan. Yan ang kadalasang suliraning kinakaharap ng mga mag-aaral na nakatira sa malalayo at matataas na mga lugar ng munisipalidad ng Santa Margarita. Pagod, takot at pagkabahala ang nangingibabaw sa kanila sa tuwing sila'y luluwas ng bayan para pumasok sa eskwela. Isa sa mga nakaranas ng ganitong klaseng hirap ang 17 taong gulang na si Karen.
mag-aral ng senior high school ng Clarencio Calagos Memorial School of Fisheries dito sa Santa Margarita. Siya ay nakatira sa Barangay Gaho, 6 na kilometro mula sa bayan, mayigit isang oras kung lalakarin. Paulit-ulit mang dinaranas ang hirap sa paglalakad patungo sa kanilang paralan, dala-dala pa rin ni Karen ang pag-asa na balang araw maiibsan ang kanilang dinadaing nakahirapan. Sa bawat araw na tinatahak nila ang masukal na daan patungong bayan, nariyan ang pangamba dulot ng mga panganib ng mga insekto. Ang sadto nga, waray pa sa amon kalsada. Makuro yan amon pagsulod sa eskwilahan kay nagbabaktas kami, tos kunwari nauran, makuro yan amon pag uli liwat sa balay kay malagay, tos danay madalunod pan agian, tos an amon pagbaktas danay nag-aabot 1 hour. Tos sanya na nagkamay din na kami sigad, damuan amon pagpasalamat kay di na kami gingkukurian, kunwari sa mga emergency na amon, madali na lang kami makaabot tipakadi sa Magsohong. Ngunit nang maisagawa ang Farm to Market Road Project sa kanyang lugar, ang dating maputik at delikadong daan ay napalitan ng maayos at ligtas na kalsada na naging daan para sa mga estudyanteng katulad ni Karen upang mapadali ang kanilang biyahe patungo sa kani-kanilang paaralan. Para kay Karen at sa iba pang mga kabataang nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral, ang bagong gawang kalsada ang daan patungo sa katuparan ng kani-kanilang mga pangarap. Nagpapasalamat akay kong Edgar Sarmento ngan kay Sir Emil Sosa, tapos kay Mayor Gemma, pati sa mga SB member, damuan among pagpasalamat sa irangan na may daan kami gansito na project sa dila sa among barangay pati sa ibalot na barangay. Bagamat nasa 30 sa 36 na mga barangay na rin ng munisipalidad ang konektado na sa road network ng Farm to Market Roads, patuloy pa rin ang konstruksyon ng iba pang kalsada sa ibang bahagi, lalo na sa mga matatas na barangay dito sa Santa Margarita. Ang pagod at pagkabahalang dulot ng pagtahak ni Karen sa maputik at lubak na daan noon dahil sa maayos ng Farm to Market Roads ngayon, napalitan ng inspirasyon at pagpupursige na siyang naging isa sa rason niya ngayon upang ipagpatuloy at tapusin ang kanyang pag-aaral. Para sa SM Connect, Asher Voso, konektado na. Alam mo, Jen, bilib talaga ako dito kay Karen. Kaya nga, El, talagang porsigido, no, na makamit ang kanyang pangarap. At para naman makakonek kayo sa mga tampok ngayong buwan sa SMMTV, usapang progreso ho tayo, susagot namin yan, mga napagtagumpayang proyekto ng munisipalidad sa kasagsagan ng pandemya. Ngayong buwan naman sa TNSM, sabay-sabay po nating explore ang isa sa pinakasikat ng mga food delicacy ng Santa Margarita, ang Alimango. At alamin din natin kung bakit ang Santa Margarita ang kinikilalang Mod Crab Capital ng summer. Siya nga pala mga kakonek, 103 days na lang po at Pasko na. Sa kabila po na krisis na dala ng pandemya, gawin pa rin ho nating makabuluhan ang paggunita sa araw ng Pasko. At yan ang kabuuan ng mga balita ang aming nakalap sa mas pinalakas at tapat na serbisyo publiko ng SM Media News and Public Affairs. Labaw sa paghatag sa mga impormasyon, serbisyo, ngan malasakit po ang hatag namon sa iyo. Sa SM Connect, konektado ka sa pag-uswag sa Santa Margarita. Kay Magsohongnon ka, konektado ka! Langga ko na tumulong.